morning, this is Paralagan. May ikukwento ako today. May nakita ako na washing machine. Parang portable ba matatawag? Ang lit-lit niya talaga. Siguro kung maglo-load ka doon mga 3 kilos or 4 kilos, kasya doon. Oh. Siguro mga 5 pieces na damit or kahit 10 siguro kasya doon. Kung ako ang single, yun ang bibilin ko. Ang cute-cute niya. Ipapakita ko dito sa inyo kung gaano siya ka-cute. Kung bibili kayo noon, ano lang, kasya siya sa taxi. Hindi mo kailangan mag-hire ng malaking sasakyan kahit nga dito sa dun sa trunk sa likod, kasya lang siya. And yun nga, sabi ko, maganda yon, very ano siya, napaka-convenient niyang bilhin, maliit. Tapos syempre kung kahit araw-araw ka lang maglaba, mahilig ka maglaba araw-araw, pwede na yun. Ang liit niya. Hindi ko lang natanong kung magkano siya. Dito ko siya nakita sa UAE. Hindi ko alam kung may ganyan sa Pilipinas, pero ang ganda niya, maganda. Recommended siya sa mga single. Maghanap kayo ng mga ganoon, baka meron kayong makitang ganoon na washing machine. So, kaya lang na yun. Kung single ka, yun ang bilhin mo. Again and again, ulit-ulit yung sinasabi ko. Para syempre, humaba itong aking vlog for today. Namasyal kasi ako dito sa, hindi pala namasyal. Naghanap ng tela. Instead na tela yung mahanap ko para sa aking green screen. Yung, nakita ko yung washing machine na yun. So, ipapakita ko dito sa video na to. And, yun ang kwento. So, to make my background longer, ayan. Yung bibili kami ng tela, maghahanap ng tela na green. Alam na this kung para saan yung tela na green. Lumipat na pala. Ang ganda ng lamit lagi ang tiles na to. Go safe. Safe area. Ang liit-liit na washing machine. So, ayan. Ang liit-liit niya, maganda. Ito yung bibilan natin kilogram washing machine. So, parang siya, ayan. Hindi ito. Ako ang single, ito lang ang bibilhin ko. Cute! Ang cute-cute! Ilang kilo kaya ang kasya dito? Ganda naman ito. Saro di ko mahuman na. So ito yung view pag daytime dito sa place ko. So again, travel time. So later ipapakita ko dito sa video na to yung nakita kong maliit na washing machine. Dapat pala tinanong ko kung magkano ang price, no? So most probably inana pa part pag nagpagawa ka ng bahay, parang ganyan lang ba Beer? Hindi, I mean, yan ba yung sinasabi mong box type? Ha? Bear. Asian International Private School. Yung nga na box type. Yung nga na box type. Sirado lang sa
may kabox Pero tayo. paano nga ito? Siminto. Huh? Siminto, Sahara. O ito, sumpayan ni mo niya. Hindi, Flow. muna mo tuloy. Nato ilaching sa Manila ni Tulo. Kasi mo doon. Itong balay nila sa Manila, mo Tulo. Subay sa dingding hadlo kaay kay ang kuryente. Ay. Pwede pa siguro islant ni mo gamay ana. Island pa ginagawa. Pwede kayo na sa Pawag Scene. Naisin tanong kung wala kay loan, nalimang ka sa isa ka kuan, sa isa ka bulan kanay mong giloan din ni mo na imong savings. Basta ta. Tilahan. Nabalik mo ng tilahan. Ay. May magandang ng ilaw, light pala. Burger na ka. I-open daw bi, musulod na ko. Ay, camel man din ang design part, oh. Camel pala ang design niya, oh. Ah, lalagyan nila ito ng lights para pag sa gabi. Oo, nilalagyan nila ng lights para pag sa gabi sa ganito, oh. So, ang ginawa nila, parang ng, ito, dates. Yung palwa sa Bisaya. So, naging ganun na. Ginawa nilang design na ganun. Tapos, nilagyan ng lights para shape na camel. Diba? Galing. So, napaka-resourceful din ang nakaisip nito. Kana part o, palitaan na part o, bike o. Sa Davao ba para og dito lang sa sulod sa kuan sa Wellspring.